time check 10. So pasok na tayo. Let's go. Samahan niyo ako sa may changing room natin. So kaya nga pala ako may radyo. Kasi duty ako ng 8 to 12. So akin ng 8 to 12 na duty. So kayo maglakad, mag-elevator tayo. Sunken deck. Kasi punta tayo ng sunken deck, doon tayo mag-BBS. So, pero naka-cover all na tayo, lahat sinelas, relo ang pinaka-importante. Pero sa Pilipinas, ang oras na doon ay ayan, alas 12 na mahigit, 12:30 na. Okay, sunken deck. Tingnan natin kung nandito na sila. Ito, changing room ng mga engine, changing room ng mga tiga-deck. Hi, dude. Hello. Hello. Bangko. Hindi na. Ano yan? Wala lang. Gusto ko lang mag-video. Ito ang aking changing locker. Okay. Bye-bye.